Hello guys! Welcome back sa Elexhub channel. In this video ay i-assemble natin ng advanced smart robotic car kit from Elexhub Electronics, isang two-wheeled robot car na powered by Arduino. Complete na to with features like ultrasonic sensor para iwas sa obstacles and servo motor para sa scanning ng surroundings ng ultrasonic sensor, IR sensors para sa line following, at meron ding IR remote control para sa manual control. So perfect ang kit na to para sa STEM at engineering students dahil dito matututo tayong mag-assemble, mag-program at mag-calibrate ng isang advanced smart robotic car kit. Ipapakita ko sa inyo ang step-by-step kung paano buuin ang chassis, ikabit ang motors at i-connect ang sensors. Kahit beginner ka pa lang, madali mo tong masusundan. Kaya samahan nyo akong buuin ang advanced smart robotic car kit. Ang mga kakailanganin natin ay nakalagay sa right side ng inyong screen. So, meron tayong 2WD Smart Car Kit, Arduino Uno, Sensor Shield, Motor Driver, 20 pieces ng female-to-female jumper wires, zip ties, shrinkable tube, infrared transceiver with remote, line tracking module, 2-slot battery holder, male balloon connector, servo motor, ultrasonic, screwdriver set, and pwede din kayong magpadagdag ng 18650 battery. So let's get started.
At dito na nagtatapos ang full assembly ng ating Advanced Smart Robotic Car Kit. Make sure to watch the next tutorials kung saan ipapakita namin sa inyo ang iba't ibang functional features, pati na rin ang wiring connections at coding part ng bawat isa. So hanggang dito na lang muna guys. Kita-kits sa next video. Bye-bye!